kasar sa tanan mapanto agbartek sa kanto nga kuwala na sumangbet ni bagit na sungaten na isumite pagrugyan hindi apada kasi ni babae o isuket kapilit na sakit siya payen, siya'y mauban. Hinang sa amin pinayayatin, napalos nagdadag makita. Ngagimon kakanyang na siyang siguro sunatan na. Iti at ang asawa na nilalaki at nangimon kanibakit na nang nangarunan o at ang mapaliinan kateks may ano ka sa sarita na mapanto agpartek sa kanto na kuwala na sumampit ni bakit na sumatin na Sumiten pagrugyan hindi apada kasi ni babae o isuket kapilit na Ngema paisikala kay kesan metagas jay numaminsan ketchup payen siya'y maupay tinaksamit pinayayatin kapulos metadyak makita ngagimon kakanyang mo siya Sakit siya payen